guys, welcome back na naman sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aming video, no? Gagawin namin dito guys, ito Hyundai Santa Fe 2013 model. So ayan, no? Ang gagawin namin dito guys, sa door latch, no? Replace door latch. Meron na rin kami dito pamalit dito, pang kaliwa and pang kanan. So ito guys, pag bumili kayo, titingnan nyo rin yung sa socket. Ito ang socket nya, hindi makita, madilim. Sige natin. Ayan guys, yung pang kanan. Ang sakit ng pangkanan guys, 5 lang, no? 5. Tapos itong pangkaliwa naman, kung bibilangin natin yan, 8 yan. Yan, oh. Wala siyang agwatan, di tulad dito kabila. Kaya pag bumili kayo nito, titingnan nyo rin yung sa sakit, no? Tapos dito wala yung ano nya, sa parang bracket na plastic, hindi rin kasama kung bumili kayo. Ang gagawin nyo, kukunin nyo na lang yung sa luma, tapos ililipat nyo. Paano nga pa malalaman kung sa kanan o kaliwa? Ito guys, yung nakalagay ang kanan RH2, yan pang kanan yan. Tapos itong kabila LH left, yan LH. So itong pang kaliwa nabaklas na namin, kaya ito ang ginamit namin sample, no? Nung bumili kami, dinala ko to, kaya yan, titingnan nyo rin dito socket, cable, yan. Tapos yung tornilyuhan, kung tama ba yung style nya, yan ang importante dyan. So nakabili kami nito sa Banawi, dalawa, left and right na. Ngayon ano natin kung paano nga ba magkabit at magbaklas. So ayun guys, bakit nga ba kami magpapalit ng door latch, no? Ang problema nito guys, kahit nakasara ang pinto, bukas pa rin sa indicator light nya. Yan, kahit sarado na yung pinto nya. At ano nga ba ang naging problema nya? Ito, papakita natin sa inyo. Ito yung naging problema nya guys. Ito, wala na siyang guma, no? Ito, yan, wala nang guma. Kasi yung switch ng pinto nya dito nakakonect, no? Kaya yung indicator light nya umiilaw kahit nakasara na yung pinto. Ito ang problema nya, wala nang guma. Mapapansin nyo itong bago guys, ayan. Ito yung bago, no? Ayan, may guma siya, no? Ayan, no? May guma siya, hindi tulad nung pinalitan natin. Yan. Ang gagawin sana dito guys, re-repairin sana, lalagyan ng guma. Kaso ang advice ng may-ari, palitan na lang doon ng bago kasi baka hindi rin daw tumagal. Kaya bago na lang yung pinakabit ng may-ari, nagpabili na lang siya ng bago. So ito, magbabaklas na tayo. Dito tayo ngayon sa right door. Ito, anong gagawin? Tanggalin nyo to kasi may nakatagong tornilyo dyan. Isa. Tapos dito, ayan, nakatago rin dito isa. Ito yung cover nya. Tabi nyo lang yung mga binaklas para hindi kayo maghanap. So ayan guys, ha, may nakatagong tornilyo, kaya dapat tanggalin. Tapos ito, sisikwatin nyo lang to. Kailangan tanggalin yan para may labas to, no? Pag natanggal nyo na yung tornilyo.
nyo tatanggalin, mahirapan kayo maglabas ito, babangga siya. Ito. Sikutin nyo lang yan. Cable nya bago tanggalin sa kit, silipin muna dito sila. So ayun, bago tanggalin yung sakit, silipin muna pala yung salamin, ano. May dalawang tornilyo kasi yan. Ito yung tornilyo nung sa salamin niya, guys. Tatanggalin nyo, may cover kasi yan, yan. Tapos sa kabila ito, may cover yan, tatanggalin nyo lang yung cover. Baba niya yung salamin para masilip niya yung tornilyo. Okay, papatayin. May baba na yung salamin, pwede nang tanggalin yung mga sakit. May tornilyo dito na nagtabi. Tatlong sakit, no? Ayan, may tornilyo pa, oh. Sabihin na pabaklas na to. Hindi na ibalik ng kasa. Oh. Dito yan, sa may ano, cover. Kulang sila na hindi na ikabit. Kasi pinagawa na rin to sa kasa. So ayun guys, tatlong sakit lang naman yan, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo, tornilyo. Yan, dalawa. Kailangan ibaba nyo yan. Kasi pag hindi nyo binaba, nasa taas to, hindi nyo masisilip. Dito pala yung tornilyo na ano, nalaglag. Kulang na isa. Hindi na ibalik ng kasa. Tapos ito, kulang na rin. Kulang yung balik ng tornilyo. Ito guys, tatanggalin nyo. Dito yan nakasalpak. Ayan, yung sa pinto nya. Ito. Dalawa kasi ang cable nito, ano. Tapos sunod, tatanggalin natin itong mga gis. Yung mga nakaikot na gis na yan. Ito kulang. Ito. Siyempre ito muna unahin. Ito muna unahin natin. Yung sa salamin nya. Yan. Ito siyempre yung unahin bago dito. Ito guys, pag natanggal nyo na yung mga tornilyo nya, tataas nyo yung salamin. Tapos ginawa namin, sinapin na namin ng basahan, ano, para hindi siya lumaglag. Delikado pag lumaglag to, mababasag. Guys, tinatanggalin yung mga gis na tornilyo na nakapaikot na yan. Depende namin. Kapakita namin yan. Mga kalahi. Wala kayo pera pa, tumbang nyo na. Sasaong yung ito guys, may diskarte pagtanggal nito, ano. Medyo mahirap-hirap tanggalin to.
tatanggalin nyo rin yung para may labas nyo yung cable. Yan. So ayun guys, pagkatapos nyo doon, dito naman na, no? Yan, tatanggalin nyo yung tatlo na yan, flower. So ito lang ang tornilyo nya, no? Door latch, tatlo. Tapos babunutin nyo doon sa loob. May lock pa yan dyan, ano? Napakalinis naman yan. Kaya guys, tanggal na din. Guys, napakahirap lang rin guys. Kaya sinong marunong hirap. Napakahirap maghanap buhay, men. Ano masasabi mo ba sa pagiging mekaniko? Hirap. Hirap ang likot. Ito guys, tatanggalin nyo para may labas yung door latch. Dito siya nakalagay, ano? Kita nyo guys, napakalinis. Tapos ito yung pinakang lock nya. Isikotin nyo siya dito. Yan, kabilaan. Ito. Makita yan. Kailangan sikotin nyo para matanggal. Ang hirap lang maghanap So buhay. ito, pag natanggal nyo na yung door latch nya, tanggalin nyo lang yung cable. Kasi kailangan ihiwalay nyo muna sa door latch to para hindi kayo mahirapan tanggal doon. Yan. Tatlo ang cable ng door latch. Guys, bago. Sasalpak na natin yung bago, no? Ayan guys, kakabit namin yung bago. Tangin na, balibago. Yun, nabunot na guys. Parang Pag bumili kayo ng bago nito, ayan, mapapansin nyo, hindi kasama to. Kaya yung sa luma, tatanggalin nyo to para ililipat dito, no? Ayan. okay. So ayan guys, kakabit na natin yung pinakang ano nya, lock. So, ganun lang, napakadali. O ngayon, Natawisan na yung cameraman natin. Tanggalin natin to para hindi tayo mahirapan mag-salpak naman yan ang cable. Unahin kasi natin itong ikabit doon. Kasi pag hindi natin tinanggal, mahirapan tayo magsuot sa loob dito. Kasi baluktot na ganun. Kaya kailangan tanggalin muna natin to para ito ang isasalpak natin doon. Paano nga ba magtanggal, no? Ito, tutulak nyo lang to, tapos hilahin nyo to pataas. Ang bago medyo matigas kumpara sa luma, kaya medyo papahirapan tayo nito. Stop mo muna, boy. Ayan guys, natanggal na. Medyo matigas-tigas kasi yung bago, ano? Tapos tanggalin nyo to dito, sama nyo yung plastic. Yan, dali lang naman. So yan guys, natanggal na natin, ano, ikakabit na natin siya doon sa loob. Medyo mahirap-hirap magsalpak nito. Guys, nakabit na natin yung cable. Sunod natin door latch. So ayun guys, okay na, no? Naibalik na. Kulang yan ang dahilan ng kanya, malabas yung indicator ng pinto. Hindi kasi tulad ng mga unang kotse, nandito yung mga switch sa gilid. Yung kanya dito,
Matagalan kasi niyan guys, nasisira talaga. Tulad nito. Ayan o. Kinakain na rin yung itim niya. Pinauubos talaga. So, yun guys, no, okay na. Ganun lang pagpalit ng door latch ng Hyundai Santa Fe. Mas parang aircon. So ayan guys, okay na. Lumalabas ng indicator sa pinto niya na bukas. So hanggang dito na lang po yung aming video, no? Salamat.